Hello everyone. Pauwi na ako guys. So nasa parking ako now. Hindi ako ngayon guys, nag-car kasi hindi pa ako confident sa sa parking skills. So sa lahat ng yung utang ko diyan, wait lang po. Kasi hindi tatakbo si Waray. Parkingan ng mga bike at saka bicycle. Hello Shadow Bossa. Mega love shout out Langga. Mabigat yung dala ko, mabigat. Paubos ko lang yung data. Yan. So yan yung parking for renovation. Yan. Private high school. Yan yung ni anak swimming school. Kakit sa dog. Now, siya sa kuha. Cute.
mga old style ng Japanese house. O, diba ang friend ni Junjun, o, palay nila. Same school. Same school. O, chismis si Lola, o. Sana all chismosa. Sana all chismosa. May chismis dito, guys. Hindi na sila na chismis kasi dumating ako, guys. Yan, mga new house. Hello, Doraemon. Kaninong ninja to si Doraemon. Ah, ikaw pala yan, sis. Hi, sis. Oh, dali ba ni sis? Ganda ng house, oh. Bago yan. Ako amang gipaubos ang load. Sayang din, di ba? Ganda ng house. Sayang seat, mga bicycle. Wala ako nag-car, sis, kay di pa ko confidence ako ang parking ba, and mahal biya din kung magpatuga-tuga ka park niya, makabundol ka no. Nag-practice pa ko sa kung awas sa train station. Diha ako dati kapag nag-eskwela ko ng Japanese. Diha ako nagasakay. Okay ba? Susuoy. Okay ba? Agi lang sis. Thank you. Okay ba sis? Salamat. Okay, ingat sis. Okay ba? Kay busy ba tak? Pag ganitong oras, busy ang mga tao. Okay, mag-go sis. Alam mo na, pag ganitong oras, alam ko naman yun. Oy, okay lang, ay. Sige, ingat. Oo, gani no. Gabi ibe no, ang kuan. Sayang wifi magud sa balay, then syempre pag naana sa balay ma-wifi matong gamit dire data tiwason oy kay mahal baya ang monthly. O sige, okay ra, unahan ang kuan sis trabaho kay matiklo taan na char sabanta na sa tong amo. Unahon na ta atong work bago ang YouTube and mga char-char sa life. Yan.
Mag-walking lang ako because gusto din ko mag-exercise. And malapit lang to sa bahay. So okay lang. Need natin mag-walk-walk. Exercise at tipid. Tingnan mo si Manoy o nag-exercise si Manoy. Diba? Hans Euro TV. May damit mag-shoutout. Ay nako sir. Hindi ko pa talaga kabisado mag-parking. Turuan niya nga ako mag-parking. Parang takot pa ako mag-drive mag-isa. Na ako sa parking. Baka you know na mahal yung nakagasgas. Sinong magaling mag-parking dyan? So walking lang. Thank you sa 2 million people. Ibang lahi yun siya. May mga company kasi dyan. May mga kaisya dyan. Marami. May ibang lahi. Sausage company. So daanan ng train. Thank you. Sino yung nagtambay? Pa-comment. Hello sis. Nag-walking pa ko sis kay mahadlok pa ko mag-parking ako lang isa. Basi makasala ako dire, mahal bayad no. Every gas takay. Kailangan kayo pag autumn ba? Oh, nice ko mga ano. Salamat sa tatsak. Oh, the beauty. Every Sunday na sis. Pag class yun din na day kaya pa ma-level up imuhang life di ba? Imong work. Lami man yung mag-level up. Kahit sa anong bagay, ang sarap mag-level up. Ganon yon. Dapat mag-level up ng bongga. Level up tayo dahil. Kahit sa anong bagay. Kasagbot ba dire oy? O man siya nang limpyo. Kasabaan pa gid mo. Once a week man mo klase dai usa na anay bayad for free. Pag live na ba kadang pareho daan ni kaning kadali lang. Bus o bus na mo. City bus. So diha na side ang aming kaisya dyan yung company.
So, bye-bye na guys. Palobat na ako guys. Kasi pag malobat to minsan, hindi na mada-download agad yung live. So, dapat siyang i-check. Okay. Thank you, Talords, Hans Jur TV, Shadow Bossa, and Crazy Ruby. Thank you, Day. Layas ako, Day, ha.